Lalo pa siya. And then yung kalbo. Diwali. Super kalibo. Nililigpit ko. Makalapit sa TV. Kalbo. Nga daw. Ganga naman, labas si Ben! Sana may gagayahin? Nalilito ako eh. Mamaya mag-aanap ako. Sige na. Sabay mo na ikaw. Wala na sa libro sa ulo. Wala na sa atin niyo. Hindi naman